Sa ating police report naman po, mahigit 600,000 na halaga ng marijuana na samsampo sa border operation ng Ilocos Sur. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Aabot sa 5 kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng humigit kumulang 600,000 pesos ang nasamsam ng mga otoridad sa isinagawang border interdiction operation sa barangay Alilimdaya, Alilum, Ilocos Sur. Sa operasyon, naaresto ang 2 hinihinalang high-value targets, isang 22 anyos na magsasaka at isang 21 anyos na kasamahan nito. Pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 Ilocos Sur Provincial Office ang operasyon, katuwang ang Alilum Municipal Police Station, Ilocos Sur Provincial Drug Enforcement Unit at Regional Drug Enforcement Unit. Narecover mula sa mga sospek ang 5 malalaking pakete ng pinituyong dahon ng marijuana na nakabalot sa plastic at itinago sa loob ng isang puting sako ng bigas at isang dilaw na plastic crate. Bukod sa illegal na droga, nasamsam din ng iba pang ebidensya at 2 motorsiklo na ginamit sa transportasyon. Inihahanda na ng mga otoridad ang kasong paglabag sa Section 5 kaugnay ng Section 26 ng Article 2 ng Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa 2 sospek. Ayon kay PDEA Regional Office 1 Director Julius Paderes, patuloy ang matagumpay na operasyon sa mas pinaigting na pagbabantay ng mga otoridad sa mga rutang ginagamit na pagpasok ng illegal na droga sa Region 1. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.